Happy 4th year anniversary! Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. May nahon lang tayo magsalita kasi tulog na si wife. Today is December 23, 12 AM. Today is our 4th year wedding anniversary. Ayun, meron kaming lakad. Celebrate namin yon. But hindi lang kami. Kasama namin si Papa Mi tsaka si Mama Jo. Pupunta kami Tagaytay bukas before tayo matulog, which is si wife na una natulog. So hindi talaga sanay yan magpuyat. Babatihan mo natin siya ng happy wedding anniversary. This is the day. Paalis na kami. Pupunta na kami sa Tagaytay to celebrate our wedding anniversary. Let's go. Hi. Hello. Sweet na lang namin si Papa Mi at saka si Mama Jo, which is parating na. Ayan, si Papa Mi. Nandun si Mama Jo. Look at this dude. Excited ka na ka? Day 1 na kami ngayon. Wow! Day 1! Day 1! Day 1! Day 1! Ayun, Papa, Day 1! Day 1! Day 1! Ayun, Day 1! Day 1! Day 1! So stop over muna kami. Hindi pa kasi kami nagla-lunch. Magla-lunch muna kami. Nandito pa rin kami sa Cavite. Matagal-tagal pa kasi ang biyahe paakyat ng Tagaytay. So kain na muna kami. Stay tuned. Okay guys, tapos na kami kumain. We're back on the road. See you later, Tagaytay. We'll be staying in Royale Parc Hotel. So check natin. Malapit na po tayo. Ilang minutes na lang? 6 minutes to go. We're arriving to our accommodation. Are you excited? Yes. Ano bang sineselebrate niyo? Ano yung 4? Ano yan? Ginagawa mo! So nandito na po kami sa Royale Parc Hotel. Yan. Feeling ko bago lang kasi to. Dati parang abandoned building lang to eh. Ni-renovate. Kaya yan. Let's check it out. Trainer Troy. Thank you. Ginagawa mo! Yabo. Yabo! Wow! Good choice ba? It's so wow! Because we are in Tagaytay.
It's all enough. Relax na relax ka dyan, ha? Tahimik, guys. Wala yata masyadong guest. Kami lang yata. Kaya tahimik siya. Perfect na perfect for staycation. Yung ayaw mo nang magulo, ayaw mo na maraming tao. Partida, it's holiday season. Tapos December 23, 2 days before, bago mag-Christmas. I guess yun yata siguro yung effect ng pandemic ngayon. So, walang gusto mag-staycation. So, nandito kami ngayon sa pool area. Yan, nakita nyo naman sa likod ko. Tapos may pa-background pa ng ABS-CBN station ID, di ba? Wow! Happy anniversary! Happy anniversary! Cute, meron pa playground. Yan po. Kung dito ka sa unit na yan, sa harapan mo may playground ka na, so perfect sa mga kids, di ba? Cute. Thumbs up sa akin. Ayos ba, Papa Mi? Ayos ba, Papa Mi? Yes. 4 days. 4 years. Chill lang. Ay, Sige po. Relax lang. Kuman galing Batangas, merienda. Chill lang dito sa Royale Parc Hotel while eating suman. Okay guys, time check. It's 5 in the afternoon. Balik na muna ako sa unit namin. Shower lang kasi in few minutes magdi-dinner na kami. Ligo muna tayo kasi hindi pa tayo naliligo. Syempre, i-take advantage natin yung amenities ng hotel, so including yung bathroom niya, di ba? So dito tayo maligo. A few moments later. Time check, it's 6 in the evening. Maghahanap na kami ng makakainan for dinner. Then after dinner, dessert, maybe coffee. Di pa kasi kami nakakapunta doon sa Starbucks yung may view. So, curious lang kami. Pupuntahan namin yung mamaya, sana wala masyadong tao. Enjoy namin yung lamig. I don't know kung malamig sa labas. So, let's see kung malamig sa labas. Samahan nyo kami. Let's go. Ayaw nga na. Yung ilaw-ilaw. Malamig na ba? Medyo. Dito namin napag-decide na mag-dinner, guys. Dito kami sa Leslie's Tagaytay. Very famous ang Leslie's. Madalang lang namin kainan. Pero since ito yung malapit sa hotel, so dito na lang kami para hindi na kami masyado magtagal at makapag-rest na si Papa Mi kasi Mama Jo. Dahil ngayon, nasa new normal tayo, ito yung mga bawal sa dine-in. Yan, bawal ang senior, ang bata, ang buntis, and yung mga mahihina ang resistensya. So, FYI. Bulalars? Balalars. Dinner is ready. Chibog time.
Yum, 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 yum. Yum yum. A few inches later. So, we're back to the hotel. Hindi na muna tuloy yung Starbucks trip namin. Ito ang swimming pool sa gabi. Ayan. May pa-lights. Ganda. Ayos talaga dito. Siyempre, hindi mawawala ang room tours. Tara, i-room tour na natin tong Royale Parc Hotel. Itong suite namin is a superior room. I think siya yung pinakamura. Good for 2. Tara, let's do the room tour. Happy 40th anniversary! Yay! Kainis ka. 4 years. 4 years! Yay! Yeah! Boom! Yo, what's up guys? Time check, it's 8 in the evening. Past 8 na yata, so it's bedtime. 8:22. Tomorrow, may schedule kaming breakfast. Complimentary breakfast. So, serving time is 7 in the morning. 7:30 pala. So, maaga kaming gigising. So, see you on day 2. Good night. Night. The next morning. Morning! Good morning guys. Time check, alas 8 ng umaga. So nakita nyo naman guys, kakatapos lang namin mag-breakfast. It's a complimentary breakfast kasama sa room. Okay naman, masarap naman. Kaming boys, si Papa Mi, ako, we had daing na bangus. The girls naman, si Mama Jocha, si Che, had pork tocino. Bumalik na kami sa aming mga rooms for now. Walang plano. Pahinga, tulog ulit. 12 p.m. will be the checkout time. May few hours pa kami to spend here. Lubos-lubusin na namin. One eternity later. Okay guys, dito na natatapos itong vlog anniversary special namin. I hope you enjoy it. Sana nakatulong yung mga reviews and walkthrough namin dun sa hotel na pinagstayan namin. Highly recommended siya for the price and for the amenities niya. Okay na siya. So kung di ka pa nakasubscribe sa akin channel, please do subscribe and I will see you on my next vlog. Bye! Bye-bye.